And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. I felt that he is watching me while I am sleeping. Oo, pakiramdam ko, pinanonood niya ako habang natutulog ako. Itago niyo ako sa pangalang Jane, 22 years old. This happened to me about 5 years ago nang kuhain ako ni Tita Mel. Pinsan ni Mama para magtrabaho sa kanila pansamantala para makaipon ako ng pang-aral sa college. Sila Tita Mel, nakatira sa isang village somewhere in Bacolod with her mother. Kakaseparate pa lang niya sa asawa niya when she found out na 3 buwan siyang buntis after she gave birth to her eldest child. At itago natin ang kanyang panganay sa pangalang Mara. Kaya naman ang ipanganak niya uli, ang bunso niya, ay pinangalanan niya itong Marco. Kasi parang totoong kambal ang dalawa. Hindi lang dahil sa lapit ng edad ng mga ito, pero dahil sa parehong birthmark nila sa noo. At dahil sa super demanding ng work ni Tita Mel, halos gabi na lang kung makita niya ang dalawa. Ako ang nakatoka na mag-alaga kay Marco at si Nanay Paz, yung nanay ni Tita Mel, ay nakatoka naman na mag-alaga kay Mara. Si Marco, siya yung klase ng baby na napakadaling alagaan compared kay Mara. Hindi siya basta-basta umiiyak. Or should I say, I've never seen him cry even once. At first, syempre, thankful ako. Kasi hindi niya ako pinupuyat sa gabi. Kaya ang ginagawa namin ni Nanay Paz, every time na iiyak si Mara para magdede o kaya kailangan magpalit ng diaper, isinasabay na lang namin siyang templahan o kaya tingnan din ang diaper niya kung kailangan ng palitan. Pero habang tumatagal, padagdag ng padagdag yung mga weird thing na nangyayari. I think mag-iisang taon na siya noon. Sa tuwing patutulugin ko siya ng tanghali sa playing room nila ni Mara, yung buong floor na yon actually puro foam para iwas disgrasya. Sumasabay akong umidlip para makapagpahinga. Siguro around 30 minutes to 1 hour. Tapos pakiramdam ko, habang natutulog ako, merong nagmamasid sa akin. Kaya minulat ko yung mga mata ko. Pagmulat ko, eksakto naman ng pagsara ng mga mata ni Marco. He was lying, facing my direction. Every day, ganun ang nangyayari. I felt that he is watching me while I am sleeping. Tapos kapag gigising na ako, sabay naman ang pagpikit niya ng mga mata niya na parang nagtutulog-tulugan lang. I thought before, I was just imagining things. Kaya ang ginawa ko, one time, para mapatunayan kung guni-guni ko lang ba yun o hindi, kahit gising na ako, ay hindi ko minulat ng todo yung mga mata ko. But enough for me to see him. Oh, shucks! Totoo nga. Grabe yung pintig ng puso ko noon. He is staring at me, wearing a half smile on his lips. Yung ngiti na parang may binabalak. Hindi man lang siya kumukurap. Sobrang kinilabutan ako. At dahil doon, ang ginawa ko, tumayo ako.
Tapos tumakbo ako bigla sa may pinto. Alam ko, normal sa mga bata na kapag may biglang ganoong reaksyon ay magugulat sila at iiyak. Pero siya, niwala akong narinig na kahit na ano sa kanya. Paglingon ko sa kanya, nakatihaya na siya at nakaturo yung ulo niya paharap sa akin. Nakatingala siya at titig na titig sa mga mata ko. He was smiling. Pinapadyak-padyak niya pa yung mga paa niya. Palit-palitan kaya dahan-dahan siyang umaandar papunta sa akin. Nakataas din yung dalawa niyang kamay na parang gusto niyang kargahin ko siya. Pero bago pa man siya makarating sa akin dahil sa sobrang takot ko, inilak ko siya sa loob ng room. Then, nagtatakbo ako papunta kay Nanay Paz. Hindi ko kinuwento sa kanya yung nangyari. Ang sinabi ko lang, napatingnan muna sandali si Marco dahil naiihi ako. After nun, hindi ko na hinayaang maiwan kami ni Marco sa iisang lugar. Kasi naging iba yung pakiramdam ko sa kanya. At lagi na lang siyang nakamasid sa akin. Every time I'm staring at him, he just stares back. And he always wear his freaking half smile na parang sinasabing, I know what you're thinking. Then one time, monthly check-up ni Marco nun. Usually si Tita Mel, Mara at Nanay Paz ang sumasama sa kanya at may iwan ako sa bahay. But unfortunately, that time, may importanteng meeting si Tita Mel at merong lagnat si Mara. So I have no choice. Pero ang samahan siya sa kanyang pedya. Dahil malapit lang yung klinik ng pedya niya sa village, nilakad ko na lang yun. Ginamit ko yung baby carrier niya, pinusisyon ko siya paharap sa kalsada. Along the way, parang kakaiba yung ikinikilos ng mga asong nadaraanan namin. Usually kasi kapag naglalakad ako mag-isa, hindi naman nila ako tinatahulan. Pero noong araw na yun, para silang nakakita ng isang bagay na kinatatakutan nila. Panay ang tahol sa direksyon namin ni Marco. At yung iba naman ay parang umiiyak ng paungol. Kaya nung pabalik na kami, sumakay na lang kami sa tricycle kasi sobrang lapit lang yun. Noong mag 3 years old na siya, lalong nadagdagan yung takot ko sa kanya. Maging si Nanay Paz at Tita Mel ganun din. Hindi na namin sila hinahayaang maglaro nang wala ang isa sa amin ni Nanay Paz. Dahil noong minsang malingat kami sandali, ay bigla na lang umiyak ng napakalakas si Mara. Nagkaroon din siya ng malaking bukol sa noo. Every morning then, meron siyang mga kalmot sa braso o kaya na may mga pasa sa katawan. Kapag tatanungin siya ng mommy niya kung napaano yun, she just bows her head tapos pasimpleng titingin kay Marco. Si Marco naman, pasimpleng nakatingin sa akin wearing his freaking smile again. At dahil sa pag-aalala, pinalagyan ni Tita Mel ng CCTV yung playing room at bedroom nila. Every night, I make sure na bago ko sila iiwanan sa room nila, ay tulog na sila pareho. Yung monitor ng CCTV naka-install sa room ko kaya every midnight na magigising ako para mag-CR. Lagi ko yung sinisilip. Sinisilip ko yung monitor just to check on them. Most of the times, I always see them playing, running around their room. And there were also times na they were just sitting on their bed and seems like they're talking about a very serious matter. Pinakita ko yung mga recorded video na yun kay Tita Mel. Kaya kinaumagahan, kinausap niya yung mga bata kung bakit gising at naglalaro pa rin yung mga to kahit gabing-gabi na. Then, Mara just replied, ask him. Si Marco naman, he'll just shrug his shoulder then smile.
Pinagsabihan sila ni tita na wag na maglalaro sa madaling araw. And then one night wala si Nanay Paz at dinalaw yung kapatid na may sakit. Naalimpungatan ako kasi may narinig akong nabasag. Pag ganun, nagigising ako. Nakasanayan ko ng tingnan ng monitor para i-check ang mga bata. Then I saw Mara on the corner of their room. Nakasuksok siya sa may cabinet. Pilit niyang sinisiksik yung sarili niya doon. She is crying na parang takot na takot. And then gumalaw yung camera at tumutok yun sa uluhang bahagi ng kama. From there, I saw Marco holding a broken piece of a flower vase on his hand. Oo, may hawak-hawak siya na para bang piraso ng basag na flower vase. Then, he is slowly walking towards Mara's direction, wearing his scary half-smile. Kahit kinikilabutan na ako at takot na takot, I immediately ran outside. Then nagsisigaw ako papunta sa kwarto nila. Narinig kong lumabas din ang kwarto niya si Tita Mel. Siguro dahil sa ingay ko. Ang bilis kong narating yung room nila. Pagpasok ko, wala akong naririnig maliban sa mahinang pag-iyak ni Mara. Naroon pa rin siya, nakasiksik sa gilid ng cabinet. Agad ko siyang nilapitan at kinarga. Si Marco naman, nakahiga sa kanilang kama. Sa isip-isip ko na baka nagtutulog-tulugan na naman. Tinanong ako ni Tita Mel kung anong nangyari. Dinala ko sila sa room ko. Ginising niya si Marco kasi wala siyang alam na nagtutulog-tulugan lang to. Pinakita ko yung video na nangyari kanina. Kita ko sa mukha niya yung gulat at takot habang pinapanood niya yun. Pinaupo silang dalawa sa kama ko at kinausap sila ni Tita Mel. Ano bang nangyari? Tanong niya sa dalawa. Mara, care to tell me what happened? At para siyang nag-hesitate sa umpisa o takot magsalita. She looked at Marco. Then the next thing she said ay talaga namang ramdam ko yung kilabot na gumagapang paakyat sa bato ko. Si Marco po kasi, sabi niya sa akin hindi daw po Marco yung pangalan niya. Luisito daw po. Huwag ko daw po sasabihin sa inyo. Every time I ask him about it, lagi niya akong pinapalo ng doll ko tsaka kinakalmot. She said while crying. Ano? Marco, is that true? Nag-hysterical na si Tita Mel. Niyuyugyug niya si Marco habang tinatanong niya ito. At dahil siguro sa ginagawa ni Tita Mel kay Marco, bigla itong umiyak ng napakalakas. And that was the first time that I saw him crying. At bigla na lang siyang nagsalita na para siyang matanda kasi ang husay niya magpaliwanag. Kinuwento niya na hindi daw Marco ang pangalan niya, kundi Luisito. 10 years old na daw siya at pinanganak siya noong November 6, 1942. Umiiyak siya habang nagkukwento at para akong aatakihin sa lakas ng pintig ng puso ko noon sa takot sa mga pinagsasabi niya. Ang huli daw niyang naaalala ay yung gabing natutulog daw silang mag-anak. Hindi niya daw maalala yung mukha ng mga magulang niya. Basta na lang daw may isang lalaki na pumasok at pinagsasaksak yung mga magulang niya. Pero yung lalaki, tandang-tanda niya daw ang mukha nun. Hinarangan daw ng ama niya yung lalaki para makatakbo siya palabas ng kwarto nila. Pero noong malapit na daw siyang makalabas, ay bigla na lang may tumusok na kung ano sa kanyang ulo, dahilan kung bakit siya natumba. Yun daw ang huling bagay na kanyang natatandaan. Iyak pa rin siya ng iyak after niyang magkwento. Niyakap siya ni Tita Mel para patahanin. Inassure siya ni Tita Mel na mahal pa rin siya nito at sinabihang kalimutan na niya yung masamang alaala ng nakaraan niya. After nung mangyaring yon,
Nag-decide si Tita Mel na doon na yung dalawa matutulog katabi niya sa master's bedroom sa may first floor. At dahil yung room ko at ng mga bata ay nasa may second floor, hinatid ko sila palabas ng room ko. Buhat-buhat ni Tita Mel si Marco at hawak niya sa kanyang kalawang kamay si Mara. Pababa na sila ng hagdan noon nang makita kong nakangiti na naman si Marco na parang nakakaloko. Nang bigla niyang kagatin sa balikat si Tita Mel. Dahil siguro sa gulat at sakit ng kagat nito, nabitiwan niya si Marco at nagpagulong-gulong si Tita Mel at Mara pababa ng hagdan. At dahil nabigla ako sa nangyari, kaya para akong tangang nakatulala doon at pinanunood silang tatlo. Nakita kong may dunudukot na kung ano si Marco sa kanyang bulsa. Paglabas ng kamay niya ay piraso pala yun ng bubog na galing sa nabasag na flower vase kanina. Bigla-bigla na lang siyang tumakbo papunta sa akin. At dahil sa takot ko at sobrang gulat ay naitulak ko siya ng malakas. Tumama siya sa bakal ng railings ng hagdan kaya nawalan siya ng maalay. After nun, tumakbo ako agad kay Tita Mel. Nakita ko na kalong-kalong na niya si Mara na ang daming dugo sa ulo. Tinakpan niya yun ng kanan niyang kamay. Magang-maga naman yung kaliwa niyang kamay kaya ako na yung nagbuhat kay Mara papuntang sasakyan. Ang bilis ng patakbo ni Tita Mel papuntang ospital. After noon, kinabukasan kami bumalik ng bahay ni Tita Mel at naiwan naman sa ospital si Nanay Paz. Pagdating sa bahay, hinanap namin agad si Marco. Pero wala na siya doon. Kinausap ko din si Tita Mel na uuwi na ako sa amin at pinayagan naman niya ako. Ang huling balita ko sa kanila ay nakoma daw ng ilang linggo si Mara after maoperahan sa namuong dugo sa kanyang ulo. At hanggang ngayon daw ay hindi pa nahahanap kung saan napunta si Marco. Muli, ako si Jane at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Rakitera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!